Recording in progress. Good day, everyone. So today we're going to study about sustainable development goals. But before we proceed to our next topic, let me give you some information, no? Additional information or additional knowledge. So this is the logo of the Department of Tourism. As you can see, the logo of Department of Tourism, uh, it's look like a shell because the shell represent the Philippines as the Pearl of the Orient. Then kung mapapansin ninyo, yung shell ay meron siyang 13 lines. So bilangin natin 1, 2, 3, 13 vertical lines. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So yung 13 vertical lines na yan, it represent the 13 region of the Philippines. Okay? Then this one, yung curve line na po na to, it represent yung pagiging masayahin, pagiging warm welcome, and pagiging hospitable ng mga Filipino. So, yun yung sinisimbolize ng logo ng Department of Tourism. And ibig sabihin din, from local and foreign tourists, maraming nag-aabang sa kanila na iba't ibang klaseng destination dito sa Pilipinas. Okay? So, next, so let's start with our topic. So, our topic is Sustainable Development Goals. So, lesson title, Sustainable Development Goals, and our lesson objectives. At the end of this lesson, the students should be able to, number 1, identify the 17 Sustainable Development Goals by UNWTO. Number 2, explain the relevance of Sustainable Development Goals in sustainable tourism destination marketing. So, let's start with UNWTO. Ano nga ba yung sinasabi natin na UNWTO or United Nations World Tourism Organization? Okay? So, ang UNWTO, the World Tourism Organization, is the United Nations agency responsible for the promotion of responsible, sustainable, and universally accessible tourism. Okay? So, then, ang UNWTO rin ang nag-generate ng market knowledge, nagpo-promote ng mga ating tourist destination, promote competitive and sustainable tourism policies and instrument, foster tourism educations and trainings, and work to make tourism an effective tools for development through technical assistance project in over 100 countries around the world. And then, ang UNWTO din ang talaga ng 17, no? Kagaya nga ng sinabi natin dito sa ating lesson objective ng 17 Sustainable Development Goals. So later on, i-discuss po natin kung ano siya. Okay, ano nga ba ang sustainable tourism na tinatawag natin? Sustainable tourism is defined by the UN Environment Program and UN World Tourism Organization as tourism that takes full account of its current and future economic, social, and environmental impact, addressing the needs of visitors and the industry, the environment, and host community. Okay, then ang sustainable development. Recording in progress. So dito sa sustainable tourism, ang tourism industry ang may talagang buong responsibilidad when it comes doon sa current situation, yung sitwasyon ngayon, and then the future situation when it comes on doon sa ekonomiya, sa social factors, then sa environmental impact, and then what are the needs ng ating mga visitors. Okay? So like for example dito, as you can see, what is sustainable tourism? Sabi nga dito, respecting and enhancing the heritage, cultural traditions, and distinctiveness of communities. So sa sustainable tourism, pinipreserve natin yung mga cultural site, yung mga heritage site, no, ng isang lugar. Then increasing the number and quality of local jobs supported by tourism. So, ini-increase din natin yung mga tao na nakatira dun sa lugar na yun, binibigyan natin sila ng trabaho. Hindi lang puro foreign
employees yung ating tinatangkilik. Pati na rin yung mga local na nakatira or yung mga taong nakatira dun sa lugar na yun, binibigyan natin sila ng trabaho. So, kasama din po yun sa sustainable tourism. A commitment to preserve a destination authenticity and not become too touristy. So, dapat yung isang lugar, pinipreserve din natin yung pagiging authentic ng destination, no? Yung pagiging unique ng destination, hindi natin sobrang ini-improve na nawawala na yung natural na ganda ng isang lugar. Kasi nga minsan nawawala yung natural na ganda ng isang lugar, puro negosyo na, puro building na yung nakalagay doon. So minsan kasi masarap din na enjoy natin yung isang lugar na natural, authentic yung kanyang itsura, no? Like for example, it's based on my own opinion, no? Like for example, the Baguio. Sa kagustuhan ng Baguio na talagang mag-improve sila. So nagkaroon ng maraming mga businesses na lumabas. But the problem is na wala na yung hindi na natin na preserve yung maraming mga pine tree na kapag iniisip natin dati when we say Baguio, ang unang pumapasok sa isip natin maraming pine tree, malamig na klima, no? Sariwang hangin. Although sariwa pa rin naman din yung mga hangin, malamig pa rin yung klima, kaya lang nawala na yung itsura na maraming pine tree, no? Napaka-limited na lang. The next one, engaging resident in deciding the role of tourism in their communities. So dito, ini-engage natin yung mga taong nakatira doon sa isang lugar when it comes on our decision making. Para rin, alam nila, mayroon silang idea kung ano yung mga changes na gagawin natin doon sa isang lugar. So, next. And dito, sa sustainable tourism, it refers also to the sustainable practices. Ano ba yung mga nakasanayan natin or mga pangkaraniwang ginagawa natin, no? Na practice in tourism industry. And dapat dito rin ina-acknowledge natin lahat ng mga tourism impact, parehas ng positive and negative, no? Inaaral din natin lahat ng mga negative and positive impact ng tourism industry. Bakit natin kailangan pag-aralan yung positive and negative impact ng tourism industry? Para at least meron tayong idea at mai-improve natin yung mga negative impact. Para at least malilesen natin yung mga negative impact. Dapat mas mag-focus tayo na palaguin yung positive impact. At mag-focus tayo na i-lessen yung negative impact, no? Kaya natin inaaral yung negative and positive impact para ma-minimize natin yung negative impact and ma-maximize natin yung positive impact, okay? So, ito yung example ng negative impact. The negative impact to a destination include economic leakage, damage to natural environment, and overcrowding to name a few. So, ano nga ba yung economic leakage? Sa economic leakage, ito yung mga example, imported goods, foreign employment, foreign ownership, currency conversion. So, ibig sabihin dito, I will make it very simple na lang, no? Para at least mas mabilis yung ating discussion, para hindi masyadong malakas sa data. So, yun. And I'm going to provide additional video na lang sa ating Google Classroom. So, imported goods. Like for example, sa isang lugar, marami namang local foods. Pero mas ang tawag dito, mas tinatangkilik natin yung mga imported goods. So, epekto yon sa ating ekonomiya. Kasi nga, mas malaki yung benta ng imported goods kumpara sa local goods. So dapat daw mas tangkilikin natin ang sariling atin bago natin tangkilikin yung mga imported goods. Para at least makakatulong na tayo sa kapwa natin Pilipino, napapataas pa natin lalo ang ekonomiya ng ating bansa. Then foreign employment, no? Madalas yung mga foreigner yung nagiging employee. So dapat hindi daw. Dapat daw mas tangkilikin natin na bigyan ng trabaho yung mga kapwa natin na Pilipino. Then dito sa foreign ownership, currency conversion, so anong nangyayari kasi dito, nagkakaroon ng multinational na mga or mga malalaking kumpanya. Kasi madalas gano'n naman mga foreign countries or foreign people ang nagbibigay ng or ang nagtatayo ng negosyo sa bansa natin. So pag tinangkilik natin yon, hindi naman natin sinasabing wag natin silang tangkilikin, no? Kasi mas marami naman talaga. Pero as much as possible, dapat talaga mas tinatangkilik natin yung local na mga negosyo ng kapwa natin Pilipino, no? So dapat mas tinatangkilik po natin sila kumpara sa mga
foreign businesses. So sa foreign ownership kasi ang nangyayari, mga foreigner ang nag-i-invest or ang nagkakapital para sa mga iba't ibang klase ng negosyo na tinatayo nila sa mga beach, mga hotel na tinatayo, foreigner ang may-ari. So, ang malaking kita ay napupunta sa foreigner. So, maliit na kita na lang yung napupunta sa bansa natin. So, ganun po ang nangyayari sa economic leakage. Then, ayan nga, kagaya nito, mga damage to the natural environment. So, eto, pinakita ko na yung before and after. Pero, yun nga, eto rin yung isa sa mga nagiging negative impact, no? Nagkakaroon ng mga damage sa ating natural environment. So, kagaya like, for example, nito ng Boracay, nagkaroon siya ng maraming lumot, di ba nga, dahil sa mga dumi-dumi. Pero, at least, nagkaroon ng rehabilitation, mas napaganda siya ngayon. So, eto na yung after. Then, at the same time, yung Manila Bay, sobrang ang dumi-dumi dati. So, nagkaroon ng rehabilitation. So, at least, kahit na may negative impact, nag-focus tayo how to convert the negative into positive, no? Kaya yan yung mga pictures, no? Before and after, ang ganda na ng Boracay ngayon. Then, same with Manila Bay. Okay? So, next, what are the positive impact naman na meron tayo? So like for example, to a destination include job creations, cultural heritage, preservation and interpretation, wildlife preservation, landscape, restorations, and more. So like for example, eto, sobrang tagal na ng simbahan, di ba, ng Taal Basilica. So sobrang tagal na. Then ganito siya dati. So ginawa, pinreserve po siya, nirenovate, pero yung harapan lang. Parang nirenovate siya pero pinilit pa rin makuha yung dati talaga niyang itsura, no? So may mga binago man pero napakakaunti lang para lang at least ma-preserve yung kagandahan niya simula nung una. Then next one is at the same time na nag-renovate nito, nagkaroon pa ng mga trabaho para sa ating kapwa Pilipino. The next one yung Vegan City, 'di ba? Talagang naka-preserve ang kanilang lugar. Sobrang ang tagal na ng mga bahay diyan, ganyan pa rin yung itsura, no? So, yan. So, dapat daw mag-focus tayo sa positive impact at i-lessen natin ang mga negative impact. Okay, so dito papasok na po tayo sa ating next topic. Recording in progress. Okay, so dito naman sa ating next topic, dito na papasok yung tinatawag natin na Sustainable Development Goals or yung 17 Sustainable Development Goals by UNWTO. So ano nga ba yung Sustainable Development Goals? So, yan. Ang Sustainable Development Goals are the blueprint to achieve a better and more sustainable future for all. They address the global challenges we face, including poverty, inequality, climate change, environmental degradation, peace, and justice. So dito, sa Sustainable Development Goals, ginawa to para at least para sa lahat, no? Para sa lahat ng tao. Para at least malesen yung kahirapan, malesen yung mga taong nagugutom, ma-provide yung peace and justice para sa lahat, malabanan yung climate change. So, yun yung mga bagay. Kaya merong ganito, yung 17 Sustainable Development Goals. So, ng UNWTO. So, the first one is, goal number 1, end poverty in all its forms everywhere. So, ibig sabihin, labanan ang kahirapan sa lahat halos ng mundo, sa buong mundo, no? So, yun yung pinaka-first goal kasi nga napakaraming tao ang talagang naghihirap. Lalo na during this time of pandemic, talagang sobrang laki ng ibinagsak na naman ulit. Kasi merong mga target yan, no? Papakita ko sa inyo. Ayan. So, dito, ayan, ito yung 17, no? Kung makikita nyo sa website nila, makikita nyo rin yan. And poverty in all its forms everywhere. So, ang target nila by 2030, eradicate extreme poverty for all people everywhere, currently measured as people living on less than $1.25 a day. Reduce at least by half the proportion of men, women, and children of all ages living in poverty in all its dimensions according to national definition. In short, so paiiksiin ko na lang,
So, labanan natin yung kahirapan. So ano ba yung mga dapat nilang gawin para malabanan yung kahirapan? Kaya lang, yun nga, because of pandemic, talagang parang hindi nila ma-reach. Ito kasi may target sila eh. No? By 2030, dapat talagang sobrang nabawasan na yung kahirapan. Kaya lang, due to pandemic nga, sabi ko kanina, medyo parang mahirap siyang ma-target. Tourism provides income throughout job creation at local and community level. So paano ba natin mapipigilan yung poverty? So sabi dito, yung tourism industry, nag-provide sila ng maraming mga trabaho sa mga local, sa community na nakatira sa lugar. So instead na kukuha ka ng ibang tao, sila na lang yung kukunin natin, yung mga lokal na nakatira sa lugar na yun. Like for example, sa Sagada, ang mga tour guide nila doon is yung mga lokal na nakatira doon. Hindi lang sila basta tour guide. Kasi mamaya, i-discuss din natin, no? Dito sa number 4, ayan. They provide additional educations. Ayan, sabi nga dito, in-kind donation for education, poverty, and human rights. No? So, partnership for education. Kasi napaka-importante ng education para mabawasan ng kahirapan. Kasi kapag ang isang tao ay talagang edukado, mas marami, hindi ko naman sinasabi na pagka hindi ka edukado, wala ka ng pag-asa. No, it's not. Depende pa rin yun. It's a case-to-case basis, no? Pero, mas malaki yung chance mo na magkaroon ng mas magandang buhay kapag ikaw ay educated or edukado kang tao, no? Kaya napaka-importante na tapusin talaga ninyo yung pag-aaral, no? So, sabi nga dito, tourism provide income through job creations at local and community level. It can be linked with national poverty reduction strategies and entrepreneurship. Low skill requirement and local recruitment can empower less favored groups, particularly youth and women. So dito, naggagawa sila ng maraming trabaho. Like for example, may mga NGO or mga private sectors na nagbibigay ng mga trabaho. Like dito sa amin sa May Taytay, no, ang ginawa ng private organization siya, 'di ba maraming water lily sa ilog. So nag-isip sila ano yung pwedeng gawin sa water lily na pwedeng maging kabuhayan para hindi naman masayang yung mga water lily. So binigyan nila, ang ginawa nila, yung mga taong nandoon, in-educate nila. Ano ba yung importansya or kahalagahan ng water lily, paano sila kikita. So in-educate nila yung mga taong nakatira doon. So later on, nagustuhan ng mga taong nakatira doon, yung halimbawa, yung mga nanay na wala naman talagang permanenteng trabaho, so sila yung tumutulong kasi nakatulong ka na sa kalikasan at the same time, kumita ka pa. Kasi nga, ang ginagawa nila sa water lily, kino-convert nila into something na product. Okay? So, yeah, the next one, end hunger, achieve food security and nutrition, promote sustainable agriculture. Ayan, balik tayo dito. So, dito, sa goal number 2, gusto nilang mababaan yung gutom sa halos lahat ng tao sa buong mundo, no? And then, hindi lang yung gutom dapat i-promote din natin or ma-improve din natin yung nutritions, no? Yung magandang kalusugan para sa mga tao. So tourism can spur sustainable agricultural by promoting the productions and supplies to hotel and sale of local products to tourists. Agrotourism can generate additional income while enhancing the value of the tourism experience. So dito naman ang ginagawa nila, instead na yun nga, kagaya ng sinabi natin kanina, instead na tatangkilikin mo yung foreign product, much better na tangkilikin natin yung local product. Kasi kumita ka na, or I mean, kumita ka na kasi binenta mo yun, at the same time, nakatulong ka rin kasi ang supplier mo ay taga dito sa Pilipinas. Like for example, yung mga carrots na nasayang sa Benguet, 'di ba? Kung nilesen sana natin yung pag-angkat ng mga carrots sa ibang bansa at ang tinangkilik na lang natin is yung mga carrots na galing Benguet, edi sana natutulungan din natin yung mga farmers sa Benguet, hindi nasasayang, 'di ba? Kaya lang yung iba mas pinipili nga yung foreign product kasi sinasabi nila mas mura daw. So, 'yon, no? Pero sabi nga natin, talagang mas okay na tangkilikin natin kasi nakatulong na tayo, nakinabang din tayo. Okay? Ayan, sabi dito, local and green purchase, food, agriculture, local supplies, and fair trade, host community involvement, wildlife and ecosystem protections. So, tignan natin dito, ano ba yung target
ng UNWTO by 2030. Kaya lang, yun din, tumaas na naman ang bilang. Kagaya ng number 1, due to pandemic, tumaas din ang bilang ng taong, di ba, number 1 kanina, tumaas ang, instead na bumaba yung bilang, kasi yun naman ang target nila, bumaba ang bilang, no, ng taong mga naghihirap at nagugutom. But, due to pandemic, mas tumaas yung bilang. Pero, para maibsan yung pagtaas ng bilang nito, dapat merong gawin na paraan para mabawi natin, no, makabangon tayo ulit dahil sa pandemic. So sabi dito, ang target nila sa goal number 2, to end the hunger by 2030, end hunger and ensure access by all people, in particular the poor and people in vulnerable situation, including infant, to safe, nutritious, and sufficient food all year round. So yan yung target nila. By 2030, lahat kakaunti na lang ang magugutom and accessible na ang pagkain para sa lahat ng tao. No? Mahirap man o mayaman. Most especially, including na rin pala yung mga infants. Kasi nga, madalas kaya nga meron sa mga school, may mga program na, anong tawag dito? Yung pinapakain yung mga bata, di ba? So, tinicheck sino yung mga hindi healthy, no? Para maiwasan natin yung malnutritions. Ayan. Speaking of malnutrition, by 2030, end all forms of malnutrition, including achieving by 2025 the international agreed target on stunting and wasting in children under 5 years of age, and address the nutritional needs of adolescent girls, pregnant and lactating women, and older person. Kasi nga, yung mga lactating women, yung mga nagpapadede, no, na women, yung mga pregnant women, then yung mga matatanda, at the same time, yung mga bata, talagang kailangan ng maganda at sapat na nutrisyon. Kasi kapag hindi tama yung kinakain mo, hindi rin sapat yung nutrisyon na nakukuha mo, no? So, yun yung mga target nila. Hindi na natin lalatin, no? Isa-summary lang natin para at least makita nyo lang. Okay, next. Ensure healthy lives and promote well-being for all at all ages. So, yan. Ayan ang kanilang goal number 3. Okay. Sabi dito, sa goal number 3, ang kanilang target, reduce the global maternal mortality, mortality ratio to less than 70 per 100,000 live births. So ano ba yung tinatawag natin na, wait. Ayan, then next, by 2030, end preventable death of newborn and children under 5 years of age, with all countries aiming to reduce neonatal mortality to at least as low as 12 per 1,000 live birth, and under 5 mortality to at least as low as 25 per 1,000 live birth. So dito, ang target din nila ay, ayun, kailangan mababaan yung neonatal mortality. Ibig sabihin ng neonatal mortality, it refers to death in the first to 28 days of life. Yung mga baby na halos kakapanganak lang. So kasi nga kapag hindi healthy yung mother, so minsan nagkakaroon ng complication. So kapag kapanganak ng bata, maaga siya namamatay, no? So dito target din nila na ma-reduce, mahabaan pa yung buhay ng mga tao. Magkaroon ng good health yung mga tao, no? Tapos, the next one is yung maternal mortality. Ang ibig sabihin naman nun, yan, the annual numbers of female death from any cause related to aggravated by pregnancy or its management, no? Dahil naman sa panganganak or pagbubuntis. So, yun. Gusto rin nila yan, goal din nila yan na mapababa yung number of death. Okay, next. Next natin is, ayan, number 4 pa lang tayo, mahaba to 17 to. Okay, goal number 4, ensure inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. So dito naman, kasi nga maraming tao ang mga mahihirap na hindi naman talaga nakakapag-aral. Hindi natin sila masisi minsan dahil nga sa kakulangan ng financial para makapag-aral. To
Tourism has the potential to promote inclusiveness. A skillful workforce is crucial for tourism to prosper. The tourism sector provides opportunities for direct and indirect jobs for youth, women, and those with special needs who should benefit through educational means. So dito nga kasi sabi nga natin, ayan, sabi nila professional, anong ginagawa ng mga companies and CSR actions? So professional development and training, partnership for educations. So dito kasi sabi nga natin, kapag educated ang isang tao, mas mabilis siyang magkaroon talaga ng trabaho, no? Kaya gusto nila magkaroon ng quality education para lahat ay nakapag-aral talaga. So lahat gusto nila makatungtong halos lahat. Malaking percentage ng populasyon ng tao, babae man o lalaki, may special needs man sila. So kailangan makatungtong man lang sila ng high school or college. So yun po yung isa sa mga goals nila. Okay, then next, number 5. Goal number 5, achieve gender equality and empower all women and girls. So dito sa goal number 5, binibigyan natin ng equality, no? Babae man o lalaki, then ang LGBTQ, gay boy, bakla tomboy, so lahat 'yan dapat daw ay equal. Kasi nga minsan nagkakaroon ng discriminations. Tourism can empower women, particularly through the provisions of direct jobs and income generation from MMEs and tourism and hospitality related enterprises. Tourism can be a tool for women to become fully engaged and lead in every aspect of society. Awareness campaign and in-kind donation towards fights against sex tourism and human rights, non-discrimination value, and stop recruitment and training. So dito sa number 5 goal nila, dito sa number 5 goal, nililesen din natin or nilalabanan din natin yung mga sex tourism and then talagang pinapa-implement natin yung human rights. Ayan, tignan natin kung ano yung target goal nila. Ayan, let's wait. Ayan. So ano nga ba yung end all forms of discrimination? Ayan yung sinabi ko kanina, 'di ba? Madalas kasi nagkakaroon ng discrimination, lagi na silang sinasabi babae ka hindi mo kaya. 'Di ba? So gusto nila dito sa goal number 5, gusto nila magkaroon ng equality. Babae man o lalaki, ano man yung gender mo, they want to be all equal. Okay? Eliminates all forms of violence against all women. So, yun, kailangan talagang tanggalin natin lahat ng mga violence, mga kapahamakan, kabastusan na ginagawa sa mga babae, public man or private, no? Kagaya ng mga trafficking and sexuals and other types of exploitations. So, yun. Okay, next, number 6. Ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all. So, yan ang goal number 6. So sa goal number 6, tourism investment requirements for providing utilities can play a critical role in achieving water access and security, as well as hygiene and sanitation for all. Diba kasi madalas marami mga probinsya na hindi pa talaga sila accessible sa malinis na tubig. No? So dito sa goal number 6, gusto nila na magkaroon ng bagong equipment, bagong technologies para at least mas ma-improve at mas magkaroon ng maganda or malinis na tubig at sanitized na tubig para sa lahat. Kasi merong mga nasa probinsya pa na hindi pa talaga kayo. Kung sa mga province ninyo, try to ask your kamag-anak sa mga probinsya, merong iba dyan nagpoposo pa. No? Sa amin, katulad sa Nasugbu, Batangas sa amin, parang 2 years ago lang kami nagkaroon ng deep well na tubig kasi dati talagang poso, no? Tapos pag yung tubig na pang-inom sa bukal kinukuha. Kaya lang dahil taga Manila ako, hindi ako sanay sa ganun. Minsan sumasakit yung tiyan ko kasi nga nasanay tayo dito sa tubig natin sa Manila. So dito sa goal number 6, ang target nila by 2030, achieve universal and equitable access to safe and affordable drinking water for all. Yun nga yung sinasabi natin. So, by 2030, target nila na magkaroon na ng maayos at safe na murang tubig para sa lahat.
Kasi nga madalas yung iba sa mga kagay sa mga ibang lugar, hindi lang naman sa Pilipinas na nangyayari, pati sa ibang bansa, no? May mga iba pang lugar na talagang hirap silang maka-access sa mga malinis at maayos na tubig. Okay, next, goal number 7. Ang ating goal number 7, ayan, nawala, dito tayo balik. Ayan. Goal number 7, ensure access to affordable, reliable, sustainable, and modern energy for all. So marami kasi mga provinces ang talagang hindi pa rin accessible or hindi pa rin talaga nakakagamit ng maayos na kuryente, or mas masaklap, wala talagang kuryente, no? Marami pang mga ganyan. Sabi nga, kagaya din ito, kagaya sa water, kailangan magkaroon ng mga new equipment and new technologies para at least masustain natin, mabigyan natin ng magandang energy para sa lahat, no? Okay, then, next. Ayan, by 2030, ensure universal access to affordable, reliable, and modern energy services. By 2030, increases substantially the shares of renewable energy in the global energy mix. Okay, so yun yung pinaka-isa sa mga target nila, no? Kasi nga marami pa ring iba na hindi pa rin accessible or hindi pa rin talaga nagkakaroon ng mga kuryente. Number 8 is DG goal number 8, promote sustainable, inclusive, and sustainable economic growth, employment, and decent work for all. So tourism as services trade is one of the top 4 export earners globally, currently providing 1 in 10 job worldwide. So sabi nga natin, ang tourism industry ang isa sa pinakamalaki na nagbibigay ng kita sa isang bansa. Hindi lang sa Pilipinas, kundi kahit sa ibang bansa, malaki ang ambag ng tourism industry. So, kaya pinopromote din natin na magkaroon ng trabaho, maayos na trabaho para sa lahat, no? Pero yun nga, ang pinaka-key, kailangan may training, may magandang educations. So, yan, sabi dito, training for professional development, diversity management and local recruitment, performance incentives, complementary benefits, responsible investment, and local purchases, community involvement. So dito, instead na kukuha ka ng mga empleyado na foreigner, pwede kang kumuha na lang ng mga local employees, yung mga taong nakatira doon sa lugar na yun na mga walang trabaho. So ano ang gagawin? Iti-training natin sila, bibigyan natin sila ng more educations. So para at least mai-improve nila yung sarili nila, para at least sila na yung pwedeng maging empleyado, 'di ba? So tulong na rin natin sa kanila yon. Then at the same time, tataas ang rate ng merong mga taong may magandang trabaho. So tingnan nga natin ano ang target and indicators. So target nila sa goal number 8, sustain per capita economic growth in accordance with national circumstances, and in particular at least 7% gross domestic product growth per annum in the least developed countries. Achieve higher level of economic productivity through diversifications, technological upgrading, and innovation, including through a focus on high value added and labor-intensive sectors. Okay, so yan. So at the same time, pag maraming tao ang may trabaho, so tataas din ang ating ekonomiya kasi nga bababa ang kahirapan, bababa rin ang mga taong nagugutom. So malaking tulong talaga no na magkaroon ng pagbabago na maraming tao ang magkaroon ng trabaho. Then next, goal number 9. Ayan, balik tayo dito. Build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrializations, and foster innovation. Tourism development relies on good public and private infrastructures. The sector can influence public policy for infrastructure upgrade and retrofit, making them more sustainable, innovative, and resource efficient, and moving towards low carbon growth, those attracting tourists and other sources of foreign investment. So ano yung pwedeng gawin ng mga company or ng mga CSR actions?
Eco-design, new equipment and technologies in energy and water resources, renewable energies, equipment and materials for recycling and waste, ongoing staff training. So dito naman, dapat matutunan tayong gumamit, like for example, ng mga solar system, lalo na kapag solar panel, no? Ayan. Let me show you. Wait lang. Dapat magkaroon ng mga, lalo na yung mga malalaking company, no? So, pwede silang gumamit ng solar panel. So, ano nga ba yung target dito sa build resilient infrastructures? So, number 1, develop quality, reliable, sustainable, and resilient infrastructure, including regional and trans-border infrastructure para masuportahan yung economic development, and focus on affordable and equitable access for all, promote inclusive and sustainable industrialization, and by 2030, significantly raise industry share of employment and gross domestic product in line with national circumstances. Then increase the access of small-scale industrial and other enterprises, in particular in developing countries, to financial services, including affordable credit and their integrations into value chain and market. So, kahit yung mga maliliit na negosyo, kailangan natin din silang tulungan para at least, kasi marami rin ang bilang ng mga maliliit na negosyo, no? So, malaki din ang tulong nila sa ekonomiya ng isang bansa. Okay? So, yan, eto pa. Enhance scientific research, upgrading the technological capabilities of industrial sectors in all countries. So, dapat daw mas ma-improve natin yung mga technology na ginagamit natin. Kasi, by the use of innovations, dahil sa mga pag-upgrade, sa mga innovations, minsan mas napapadali yung buhay, or, ano tawag dito, yung mga mahihirap gawin, mas napapadali siya because of technology innovations. Okay? So, next. Number 10, reduce inequality within and among countries. Tourism can be a powerful tool for reducing inequalities if engage local population and all key stakeholders its development. Tourism can contribute to urban renewal and rural development by giving people the opportunity to prosper in their place of origin. Tourism is an effective means for economic integration and diversification. So, ano yung pwedeng gawin ng company or ng mga CSR action? Diverse management, local enterprise investment, responsible purchase, non-discrimination value in staff recruitment and training, community involvement. Ayan. So, ano yung pinaka-target nila? By 2030, progressively achieve and sustain income growth of the bottom 40% of the population at a rate higher than the national average. Empower and promote the social, economics, and political inclusions of all, irrespective of age, sex, disability, race, ethnicity, origin, religion, or economic or other status. Ensure equal opportunity and reduce inequalities of outcome, including by eliminating discrimination law, policy and practices, and promoting appropriate legislations, policies, and action in this regard. Adopt policies, especially fiscal, wage, and social protections policies, and progressively achieve greater equality. So dito, parang kagaya lang dito sa kanina, no? Dito dapat sa goal number 10, i-reduce natin yung hindi pagkakapantay-pantay sa iba't ibang countries. So dapat, ano man yung lahi mo, ano man yung gender mo, dapat equal pa rin po lahat. Okay? So sabi nga, dapat laging merong pagkakaisa, di ba? Okay, next. Number 11, make cities and human settlement inclusive, safe, resilient, and sustainable. So sabi dito sa number 11,
Tourism can advance urban infrastructure and accessibility, promote regeneration, and preserve cultural and natural heritage. Asset on which tourism depend investment in green infrastructures, more efficient transport, reduce air pollutions. So dito naman, dapat pwede naman natin i-improve yung isang lugar, pero dapat panatilihin pa rin natin yung pagiging maganda ng isang lugar. Like for example, dapat pa rin natin i-preserve yung mga cultural and natural heritage. Then, mas maayos ng transportation, dapat i-reduce din natin yung air pollution kasi nakaka-apekto rin yan, di ba? So, ayan, sabi nga dito, pag na-reduce natin yung air pollution should result in smarter and green cities for not only resident but also for tourists. Kasi kapag na-reduce natin yung air pollution, tapos inayos natin yung mga transportations, no, hindi lang naman yung cities yung nakikinabang, hindi lang yung mga local or yung mga resident, but also nakikinabang din yung tourists. Kasi mas maganda magstay sa isang lugar na hindi polluted. Kung ikaw ba naman turista, mas gugustuhin mo bang magstay sa polluted na area? Syempre hindi. So mas gugustuhin mo magstay doon sa maayos at hindi fresh air. Hindi polluted. Kumbaga, mas gugustuhin mo sa fresh air na lugar, di ba? So anong gagawin? Pwedeng gawin ng mga companies and CSR action, certification, partnership, awareness campaign. So magkakaroon tayo ng mga campaign para aware ang mga tao, ang mga empleyado, ang mga kumpanya. No? In-kind donation for culture and heritage site, host community involvement, clean energy, resources efficiency, biodiversity conversion initiatives. So tingnan natin ang target. By 2030, ensure access for all to adequate, safe, and affordable housing in basic service and upgrade slums. By 2030, provide access to safe, affordable, accessible, and sustainable transport system for all. Improving roads, safety, notable by expanding public transport with special attentions to the needs of those in vulnerable situation, women, children, person with disability, and older person. So dito kasi, napaka-importante na ma-improve. Tignan nyo ngayon, Duterte administration, no? So, siguro may mga iba sa inyo against kay Duterte, pero ito, tignan lang na, ano lang to, based on, ano lang, own opinion, and then base lang din to sa mga pinapakita sa news, no? Kung mapapansin niyo, this administration, ngayong administration, the current administration, meron silang project, the Build project, di ba? So, nagkaroon ng mga improvement sa mga transportation system. So, ang laking tulong nun para sa tourism industry. Kasi nga, mas madali nang maa-access yung iba't ibang lugar. So, isa yon sa dapat nating i-improve. So, sabi dito, ang target ng goal number 11, by 2030, makapag-provide sila ng dapat safe, affordable, no? And madaling i-access na transportation. Dapat ma-improve yung mga roads. Diba? So, yun yung isa sa mga target nila para sa mga women, children, person, lalo na sa mga person with disability, di ba? Tsaka sa mga matatandang tao. So, kailangan mag-provide ng maayos at safe na transportation. Then, isa pa dito, magkaroon ng maayos, murang mga housing para dun sa mga taong nakatira sa illegal settlers, 'di ba? Yung mga nakatira sa ilog. So, karugdong din to nung goal kanina na goal number 1 na mabawasan yung poverty, no? Yung kahirapan. So, karugtong din siya. Okay, so next, number 12, goal number 12, ensure sustainable consumption and production pattern. The tourism sectors need to adopt sustainable consumptions and productions, modes accelerating the shift towards sustainability, tools to monitor sustainable development impact for tourists, including for energy, water, waste, biodiversity, job creation, will result in enhanced economic, social, and environmental outcome. So, ano yung pwede nating gawin? So, dito naman, kailangan iwasan daw natin yung sobrang, yung mga waste. Dapat binabawasan natin yung mga waste when it comes on consumption and then sa production. Kasi nga, kagaya nito.
So ang goal nila, ang target nila sa goal number 12, implement the 10-year framework or program on sustainable consumptions and production, all countries taking action with developed countries taking the lead, taking into account the development and capabilities of developing countries. By 2030, achieve the sustainable management and efficient use of natural resources. Kasi maraming mga item or maraming mga product ang nawi-waste, no? So, isa sa mga example nito, eto. Ito yung mga post-harvest loss. Ano ba yung marami nasasayang, nag-harvest pa lang ng mga product, marami nang nasasayang. So ito yung isa sa mga goal na dapat mabawasan to. Ano ba yung primary cause? Mechanical loss to the fruits is caused by careless, ayan, hindi maayos na pag-handle when it comes sa harvest or sa pagpapak, sa pag-transport, sa storage. Like for example, yung mga mansanas dadalhin or yung mga carrots galing Benguet dadalhin ng Maynila. So hindi maayos yung pag-harvest, napuputol yung iba. So hindi na siya pwedeng ibenta, kaya yung iba nagiging waste na lang. Or sa pag-packaging, sa pag-transportation, maraming nalantang gulay. So instead na mabebenta pa sana siya, hindi na naibenta ng maayos, 'di ba? So yun ang kailangan nating iwasan, i-improve. Microbial actions, ito naman yung mga spoilage, yung mga nasisira dahil sa fungi, bacteria, mold. So, hindi na siya naaani kasi nga bulok na. Hindi pa naaani pero nabubulok na, no? Dahil sa mga microbial. Then environmental factors, temperature and humidity is also a major factor of post-harvest loss. So, yan dahil din sa temperature, like for example, sobrang init, sobrang maulan naman. So, isa rin yan sa mga example, no? Mga palay, kagaya ng palay, di ba? Bago i-harvest, nasisira na. So, hindi pa nga na-harvest, sira na. So, instead na may kikitain pa yung mga tao, wala na. No? So, yun yung mga gustong i-improve sa target, sa goal number 12. Malesen yung mga waste. Dapat maging responsible tayo sa pag-consume ng mga product. Maging responsible tayo sa production pa lang. Hindi lang sa pag-consume, sa production pa lang, di ba? Halimbawa, sa pag-aani pa lang, dapat responsible na yung mga taong nandoon para at least hindi masasayang yung mga produkto. Sa pag-consume naman, dapat hindi tayo nagko-consume ng sobra-sobra. Di ba nga, sa rice na nga lang, maraming nasasayang na rice. Pero marami pa rin nagugutom. Kaya nga, di ba dati, dapat aalisin na yung only rice. So, goal number 13, take urgent action to combat climate change and its impact. So, dito naman sa goal number 13, dapat labanan natin yung climate change. Kasi nga, maraming tao ang binabaliwala yung climate change na hindi nila alam na malaki yung impact nito, hindi lang sa bansa natin, kundi sa buong mundo. Yan, sabi nga dito, ang target nila, strengthen the resilience and adaptive capacity to climate-related hazard and natural disaster in all countries. Integrate climate change measure into national policies, strategies, and planning. Improve education, awareness, raising, and human institutional capacity on climate change, mitigations, adaptation, impact reduction, and early warning. So, dapat talaga nagkakaroon ng improvement when it comes on education. Dapat nagiging aware din yung mga tao. Ano ba yung epekto ng climate change? Kasi madalas maraming tao ang binabaliwala yung climate change. No, hindi nila iniisip or hindi nila isinasa puso at isinasa isip ano ba yung malaking negative impact nun para sa ating lahat. Ayan, sabi dito, tourism contributes to and is affected by climate change. Tourism stakeholder should play a leading role in the global response to climate change by reducing its carbon footprints in the transport and accommodation sector. Tourism can benefit from low carbon growth and help tackle one of the most pressing challenges of our time. So madalas, ano yung pwedeng gawing action ng company or CSR action? Eco-design, new equipment and technologies, renewable energy. Dito na papasok yung mga nagre-recycle, no? Madalas ngayon, kagaya ngayon sa mga, dapat naman talaga yung mga hotels, restaurants, sila yung mga nangunguna when it comes to this action, no?
Para at least kasi sila yung maraming nakukonsume araw-araw. Like for example, straw. Dati 'di ba pwede yung plastic straw. So imagine niyo na lang kung gaano karami yung restaurant dito sa buong mundo or dito na lang sa Pilipinas, ilang restaurant ang meron. Kahit sa lugar niyo na lang, 'di ba? Ilang restaurant ang meron, ilang straw, plastic straw ang nakukonsume nila sa araw-araw. So that's why nag-isip sila ano yung pwede nating alternative for plastic straw. So ang ginawa nila yung paper straw, no? O kaya naman pwedeng magdala ka na lang ng sarili mong straw. So, yun yung mga pwede nating gawin. Bawasan natin yung pollution. 'Di ba? Then, magkaroon tayo ng mga awareness campaign. Para at least magiging aware yung ibang mga tao. Ano ba yung nangyayari? Para saan ba yung ginagawa? Okay? So, hopefully, sana isa kayo sa maging role model para bumaba ang ating pollution. Kahit ngayon sa simpleng balat ng candy, di ba? Dapat tinatago nyo na lang yun. Hindi nyo na tinatapon sa kalsada. Kasi kahit isang piraso lang yun, paano kung 30,000 na tao pare-parehas ng pag-iisip na gusto itapon lang yung balat ng candy sa kalsada. So that means to say, ganun din karami, 30,000 din na balat ng candy ang natatapon sa araw-araw. Di ba? Pero paano kung 30,000 ang tao na nag-isip na, ay, wag ko itapon to kasi yung balat ng candy, malaki din yung epekto. So, no, mas maganda yung ganong epekto. Okay, so number 15 na tayo. Ay, number 14 na. Conserve and sustainably use the ocean, seas, and marine resources for sustainable development. So, dito naman, dapat ingatan natin yung coastal and yung dagat, ocean, lahat yan. Dapat ingatan natin, no? Yung coastal and maritime tourism rely on healthy marine ecosystem. Tourism development must be a part of integrated coastal zone management in order to help conserve and preserve fragile marine ecosystem and serve as a vehicle to promote a blue economy, contributing to the sustainable use of marine resources. So dapat dito pangalagaan natin yung mga bagay na pinapakinabangan natin, 'di ba? Yung dagat, i-reduce natin yung pollution, wag tayo magtapon ng mga plastic, 'di ba? Kasi maraming mga like for example dito sa bansa natin. Ayan, sabi nga dito, ayan oh, maraming mga plastic bottles. Umiinit na yung ocean, yung acidifications, no? So, maraming factors. Tapos yung maling panguhuli ng mga isda, gumagamit ng mga pasabog. So, sana iwasan na yung mga ganun. So, dito yun pumapasok sa goal number 14. So, by 2025, prevent and significantly reduce marine pollution of all kinds. So, gusto nila ma-reduce na yung marine pollution. May ipoprovide ako sa inyong video. Yung Pilipino na isa siya sa, di ba kasi madalas yung iba pumunta ng outer space para pag-aralan yung outer space. So, eto, yung video na ipoprovide ko sa inyo, pinag-aralan naman niya yung sa ilalim ng dagat, no? First time in the history, isang Pilipino ang bumaba sa ilalim ng dagat, sobrang lalim. Tinignan niya ano yung meron sa ilalim and he find out na may mga plastic. Imagine niyo yun, yung lugar na hindi pa napag-aaralan ng tao, sobrang lalim nun, pero narating yun ng mga plastic. So, ganun katindi yung mga basura or yung pollution. Kaya kailangan i-reduce po natin yun. Gumamit tayo, mag-recycle tayo, or paper bags na lang gamitin, or pwede namang ding plastic bag, pero i-reuse natin. No? O kaya gumamit tayo ng mga eco bag. Ayan, wildlife and ecosystem animal protection, pollution reduction, waste treatment, 'di ba? So, yan yung mga pwede nating gawin. Okay, number 16. Promote peaceful and inclusive society, provide access to justice for all, and build inclusive institutions. As tourism revolve around billions of encounters between people of diverse cultural background, the sector can foster multicultural and interfaith tolerance and understanding, laying the foundation for more peaceful society. Tourism, which benefits and engage local communities, can also consolidate
peace in post-conflict society. So ano yung pwedeng gawin? Human rights awareness, in-kind donation, local enterprises, responsible investment, local recruitment and purchase, diversity and respect policy, anti-corruption, money laundering. Kaya lang dito, mahirap magsalita kasi alam niyo naman, dito sa atin, di ba, marami kasi daw corruption. Sabi nila, no? Marami daw ang corruption. So, dapat daw iwasan yung mga ganyan. Ayan, tignan natin. Dapat daw lahat ng tao sana may karapatan para sa hustisya. O ayan, balik tayo sa number 15. Ayan. O, reduce deforestation. Dapat daw mag-plant pa tayo ng mas maraming puno, no? Pangalagaan natin ang ating ecosystem, hindi yung nakakita ng ahas, pinapatay kasi mostly ganun, di ba? Kasi nga, nakakapanakit din sila. So, hindi natin maiiwasan. Kaya lang, as much as possible, sana hulihin na lang at surrender na lang sa kinauukulan. Okay? So, yan daw yung mga bagay na pwede nating gawin. Huwag natin saktan yung mga hayop, di ba? We need to protect our biodiversity. Okay, promote peaceful and inclusive society. Ito sa goal number 16, dapat daw reduce all forms of violence and related death rates everywhere. So dapat alisin natin or mabawasan man lang sana yung mga violence, mga hindi magagandang gawain sa kapwa, no? Yung mga pag-increase ng mga taong namamatay na wala namang kasalanan. Abuse, so trafficking. So dapat maiwasan po yung mga ganon. Pagmamaltrato sa mga bata, hindi lang sa bata, pati sa mga babae, minsan pati lalaki minamaltrato. So dapat mawala po yung mga ganon. So ito po yung goal number 16. Okay? By 2030, provide legal identity for all, including birth registration. So, kagaya dito sa atin, di ba nagkaroon na ng national ID para at least halos lahat ay may legal identity or legal na pagkakakilanlan. Okay, so yun. Ayan, meron pa dito. Promote and enforce non-discriminatory law and policies for sustainable development. Ayan, sabi din, i-reduce dapat yung corruptions. Okay, then last one, the goal number 17 is strengthen the means of implementation and revitalize the global partnership for sustainable development. Dito sa goal number 17, pinapakita dito na anuman ang lahi mo, anuman ang kulay mo, anuman ang gender mo, dapat meron kayong pantay-pantay na katayuan sa buhay, no? Pantay-pantay na karapatan. And then dapat meron tayong pagkakaisa para makamit natin yung lahat ng to. Okay? So, tingnan natin dito. Ayan, sabi nga dito, due to its cross-sectoral nature, tourism has the ability to strengthen private-public partnership and engage multiple stakeholders, international man yan, national man yan, regional and local, para they work together to achieve the SDGs and other common goals. Okay? So yun yung pinaka nilalaman or content, no, ng goal number 17. Magkaroon ng pagtutulungan, magkaroon ng pagkakaisa sa ibang bansa man 'yan, or iba man ang lahi mo, iba man ang gender mo, magkaroon ng pagkakaisa para ma-achieve ang lahat ng to. Okay? Para ma-achieve ang tinatawag natin na
Sustainable Development Goals. Yung 17 na Sustainable Development Goals. So, yun po yung pinapaloob ng number 17. So, yun. So, thank you so much for listening. That's all for today. So, I hope you've learned a lot. So, if you have any questions or clarification, we were going to discuss to our Google meeting. Then, I'm going to provide additional video discussion to our Google Classroom. Thank you. Bye.